pagkakahanap po sa missing bride-to-be na si Shera De Juana. Natagpuan po dito sa lalawigan ng Pangasinan. Para sa detalye, nagbabalik Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Kasi nga galing ka sa San Pablo. Naglakad ka lang? Naglakad-lakad lang po ako. Pero madaling araw ko po yung nilalakad. Natagpuan na ang nawawalang bride-to-be na si Shera De Juan sa bahay ng season sa lalawigan ng Pangasinan ayon sa ulat ng QCPD o Quezon City Police District kahapon ng 29 ng Disyembre. Huling nakita si De Juan noong Agosto ng Disyembre bandang 1:30 ng hapon sa Commonwealth Avenue malapit sa Atherton Street sa North Fairview, Quezon City. Ilang araw bago ang kanyang nakatakdang kasal sa fiancé na si Mark R.J. Reyes. Ayon sa pulisya, nakatanggap ng impormasyon ng pulisya na si De Juan ay nasa lalawigan ng Pangasinan. Ito ay agad na nakumpirma ng kanyang pamilya sa pamamagitan ng online communication. Dahil dito, agad na bumiyahe ang mga otoridad kasama ang pamilya patungong season upang sunduin si De Juan. Bandang 4:00 ng hapon, matagumpay siyang naabot at sinailalim sa medical check-up upang matiyak ang kanyang kalagayan. Ibinahagi din ng QCPD na may ilang pahayag na ibinigay si De Juan hinggil sa kanyang pagkawala. Subalit kinakailangan pa itong linawin sa formal na panayam ng mga investigador. Matatanda na galok ng 150,000 pesos na pabuya ang fiancé ni De Juan sa sino mang makakapagbigay ng impormasyong makatutulong sa kanyang pagkakatagpo. Patuloy pa rin iniimbestigahan ng mga otoridad ang buong pangyayari upang mabigyang linaw ang mga detalye ng insidente. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.